Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Anding. Taong 1988, Pinamungahan, Cebu. Itong mga panahong ito, merong nakilalang isang matandang naninirahan sa bundok, itong si Anding. Paano niya nakilala ang matandang yon? Minsan niya itong nakasabay sa pag-akyat ng bundok. Noong una, inakala niyang mamumundok din yon katulad niya. Pero nang marating na nila ang kalagitnaan ng bundok na yon, doon niya nakita ang mumunting kubo nitong tinitirahan. Dahil sa nakapag-usap na sila noon sa daan, minabuti naman niyang pumasok sa tahanan nito para magtanong ukol sa kalagayan ng matanda sa lugar na yon. Isipin ninyo, bukod sa nasa edad na yon ng 90 anyos, palaisipan din para sa kanya kung papaano yon doon nabubuhay. Napakatarik ng paligid ng kubo nito at wala rin siya roong nakikitang maaaring pagkukunan ng tubig at pagkain. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, inilahad nito sa kanya. Araw-araw itong bumababa ng bundok para mamalimos sa baryo o hindi naman kaya'y maghanap ng makakain sa mga gubat na kanyang nadaraanan. Minsan, nakikisaka rin ng matandang yon para lamang magkaroon ng kalahating sako ng bigas kapalit ng halos 2 araw niyang pagpapagal. Dagdag pa nito na pagod na siya pero para mabuhay, kinakailangan itong kumayod. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap noon, inilahad din sa kanya ng matanda na nag-iisa na ito sa buhay. Yung mga anak kasi nito, matagal na siyang iniwan dahil sa kahirapan. Hindi naman niya yun masisisi, lalo pat kagaya niya, naghahangad lang din yun ng magandang buhay. Upang makalimutan naman niya ang masalimuot na ginawa ng kanyang pamilya sa kanya, pinili na lamang niyang lumayo at manirahan sa bundok kasama ang mga hayop na gumagala roon. Pagtatapat pa ng matanda na, ilang dekada na siyang namumuhay doon nang walang kahit na sinong hinihinga ng tulong. Dagdag pa nito na, kaya lang naman siya nakipagsabayan noon kay Anding ay dahil sa yun na lamang ang nag-iisang daan patungo sa kanyang bahay. Naramdaman din niyang mabait ito, kaya napag-isip-isip niya, hindi masama roong makipagsabayan. Nang marinig naman ni Anding ang sinabi ng matanda, napangiti lang naman siya habang inilalahad dito ang tungkol sa kanyang pakay sa bundok. Ayon kay Anding na, kahit nga siya noon ay nagulat dahil hindi niya inakala na meron pala roong naninirahan. 5 taon na rin siyang nagpabalik-balik sa bundok na yon, pero nakapagtatakang yon ang unang beses na nakita niya ito. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, minabuti naman ni Anding na magpaalam na sa matanda dahil marami pa siyang gagawin. Bago siya umalis sa tahanan nito, nangako siyang babalik doon, bitbit ang iilang pagkain na bunga ng kanyang pagpapagal. Nangako rin siyang magdadala ng inumin sa matanda dahil sa napansin niyang napakahilig nito sa alak. Sa halos 1 oras nga nila noong pag-uusap, nagagawa pa yung masingitan ng matandang yon ng mga karanasan nito sa pakikipag-inuman. Hindi naman yun problema para kay Anding, lalo pat aminado naman siyang isa rin siyang manginginom. Maya-maya pa, pag-alis niya sa lugar na yon, dali-dali naman siyang pumunta ng tuktok para maghanap ng pugad ng mga baboy ramo. Gumawa rin siya ng mga patibong para sa ibon na siya namang kukunin niya kinabukasan. Ayon kay Anding, isa ang paninila sa pinagkukunan niya ng pera at kapag sinuwerte, nakakakuha siya ng baboy ramo na siya namang ibinibenta niya sa merkado. Minsan kapag hindi yon gaanong kalakihan, niluluto na lamang niya ito para sa kanyang pamilya. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, kasalukuyan ang nagpapahinga si Anding sa bahay niya.
Habang naglulukot siya ng tabako, panay naman ang kanyang pag-iisip ukol sa matandang kanyang nakita. Hindi niya kasi maiwasang maguluhan noon, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na halos hindi na niya mabilang sa kanyang daliri kung ilang beses na siyang napadpad sa lugar na kinatayuan ng mismong pamamahay nito. Pakiramdam nga niya noon, sumulpot lang ang bahay nito na parabang isang kabuti. Habang patuloy niyang pinag-iisipan ang tungkol sa pagkatao ng matanda, nagdesisyon siyang muling pumanhik sa bahay nito sa mga susunod na araw. Sa isip-isip niya, kung makikipag-usap siya sa matanda ng lasing ito, maaaring magawa rin niyang malaman ang tungkol sa totoo nitong pagkatao. Hindi mawari noon ni Anding pero pakiramdam niya, merong kakaiba sa buhay nito. Sa pagtungtong ng sumunod na araw, maaga pa nga siya noong nagbenta ng manok sa baryo. Ang kinita niya roon, binili niya ng alak, tapos iilang rekados para sa inahing kanila ding kinatay. Pagbalik niya sa kanilang bahay, agad naman niya yung ibinigay sa kanyang asawa, sabay wika rito ng, "Mamayang hapon babalik ako ng bundok. Kapag inabot ako ng gabi, magsara na kayo kahit wala pa ako. Kakatok naman ako mamaya, kaya maghintay na lang kayo dito sa loob." Nang marinig naman yon ng kanyang asawa, tumangulang naman ito, indikasyon ng pagsang-ayon nito ukol sa mga bagay na kanyang sinabi. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, minabuti na niyang maligo para naman nakakondisyon ang kanyang katawan pagpanhik niya ng bundok. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin naman ni Anding na medyo papalubog na ang araw, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang asawa para makaalis na. Pagsang-ayon naman ito sa kanyang nais mangyari, dali-dali naman niyang binagtas ang daan pabalik sa bahay ng matanda. Habang siya ay naglalakad, wala naman siyang naramdamang kakaiba. Hindi naman siya noon nababahala kahit abutan siya ng gabi sa daan, lalo pat bistado na niya ang bawat parte ng bundok na yon. Minsan nga, inaabot siya ng hating gabi sa kalagitnaan nito para lamang masundan ang mga pinagpupugaran ng mga baboy ramo. Maya-maya pa, nang marating na niya ang matanda, bumungad naman yun sa kanyang nakaupo sa papag, tahimik na nagmamasid sa buong paligid. Nang mapansin naman ito ang kanyang pagdating, agad naman yung tumitig sa kanya habang dahan-dahang ngumingiti. Hindi naglaon, nang marating na niya ang kubo nito, dahan-dahan naman niyang ipinakita sa matanda ang kanyang sorpresa. Pagsilay naman ito sa alak niyang dala, bakas sa pagmumukha nito ang saya habang nagwiwika sa kanya ng, "Nag-abala ka pa, Anding. Akala ko nga hindi ka na darating. Mabuti naman tumupad ka sa sinabi mo kahapon. Nga pala, Rona ng pangalan ko. Pasensya ka na't hindi ako nakapagpakilala sa iyo kahapon." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung kumuha ng isang baso, isang pinggang pulutan at 2 dahon ng tabako. Pagbalik naman ito sa kanyang kinaroroonan, bigla namang napangiti itong si Anding matapos niyang mapansin ang hawak-hawak na tabako ng matanda. Sa pag-uumpisa ng kanilang inuman, wala naman silang ibang ginawa noon kundi ang magbahagi ng kani-kanilang mga karanasan. Ayon sa kanya, masiyahin naman ang matandang yon. Hindi halata na meron itong malalim na pinagdaanan. Napansin din niyang palabiro ito at marami yung daladalang kwento ukol sa mga nakamamangha nitong karanasan. Sa maniwala man kayo o hindi, pinuno, habang nakikipag-usap sa kanya ang matandang yon, ramdam na ramdam ni Anding ang pagiging espesyal nito. Halos akala nga niya albularyo ito dahil sa dami nitong alam pagdating sa mga lihim na karunungan. Makalipas pa ang 2 oras nilang pag-iinom,
Hindi naman niya maipagkakaila na tinamaan na siya ng espiritu ng alak. Pagramdam niyang napakagaana ng kanyang katawan, minabuti naman niyang magpaalam sa matanda na doon na siya makikitulog sa bahay nito dahil sa hindi na niya kayang umuwi pa. Subalit, nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ang matandang yon habang sumasagot sa kanya ng, "Huwag kang mag-alala. Makakauwi ka mamaya. Hindi ka pwedeng matulog dito. Baka nakakalimutan mo. Nangako ka sa asawa mo." Nang marinig naman ni Anding ang sinabi nito, dahan-dahan namang nanlaki ang kanyang mga mata sa kadahilan ng papaano nito nalaman ang tungkol sa pinag-usapan nila ng kanyang asawa. Kung hindi siya nagkakamali noon, sa loob sila ng bahay nag-usap kaya malabong may makarinig nito sa labas. Wala ring nakita ang mga anak niyang umaligid na matanda sa bahay nila kaya na may labis-labis ang kanyang pagtataka ukol sa sinabi nito. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas para sumagot, seryoso naman siyang nagwika sa matandang yun ng, Manoy Ronan, papaano niyo ho nalaman? Sa pagkakatanda ko kasi, pinag-usapan namin yan ng asawa ko sa loob ng bahay namin. Ni mga anak nga namin, hindi yan alam. Tapos kayo ho, alam ninyo. Tanong ko lang, manghuhula ho ba kayo? Hindi ako manghuhula, Anding. Kaya ko yan nalaman dahil sinabi yan ng mga kaluluwang umaaligid dito sa bahay ko. Malapit ako sa mga espiritu. Yan ang sikreto ko. At sa tingin mo ba, sarili kong pagpapagal ang bumubuhay dito sa akin? Wala kang kaide-ideya. Buhay prinsipe ako rito. Di hamak na mas mayaman pa nga ako kumpara sa mga mayayamang pamilyang nasa baryo. Sila nagkakasakit. Ako naman hindi. Palagi silang may problema ukol sa pera. Ngunit ako ni minsan, hindi yan sumagi sa aking isipan. Bulok ang mga pagkain nila. Habang ako naman, kumakain ng mga pagkaing may basbas ng kalikasan. Seryosong sagot naman ng matanda sa kanya. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglitaw ng isang kulay puting usok sa likod ng matanda na dahan-dahan namang nagkakaroon ng wangis. Sa isang iglap, bumungad kay Anding ang wangis ng isang baboy ramo na nakalutang sa likod nito. Pagsilay naman niya sa nilalang na yon, dahan-dahan naman siyang umatras at nung papatayo na siya, mariin naman siyang inabisuhan ng matanda na manatili sa kinaroroonan niya. Ayon dito, mabait naman ang nilalang na yon kaya wala siyang dapat na ipagkabahala. Dagdag pa nito na, hindi lang din ang kaluluwa ng baboy ramo ang hawak-hawak nito, bagkus maging ang mga kaluluwa ng mga taong umaaligid sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Anding na kaya nagiging posible sa matanda ang mga bagay-bagay ay dahil sa tanga nitong agimat. Narinig niyo na ba ang tungkol sa medalyon na merong mga simbolo ng purgatorio? Maaaring hindi kayo maniwala pero ito ang medalyong tangan-tangan ni Tandang Ronan. Ayon sa kanya, na dahil sa medalyong yon, nagagawa niyang mapasunod ang mga kaluluwang hindi pa natatahimik. Saklaw nito ang mga kaluluwa ng hayop, maging ang mga esensya ng puno na patuloy na sumasabay sa hangin na umiikot sa mundo. Pagtatapat pa ng matanda na dahil sa tangan niyang karunungan, kaya na may maraming tao na ang tumuturing sa kanya bilang ermitanyo. Dagdag pa nito na dahil sa ganoon niyang estado, napakahirap niyang matuntun. Katunayan, nakaramdam lang si Tandang Ronan ng kagaanan ng loob kay Anding, kaya nagdesisyon siyang makipagkaibigan dito. Matapos naman itong mailahad ang tungkol sa bagay na yon, tuluyan namang naunawaan ni Anding ang totoong pagkatao ng matanda.
Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, mariin naman siyang binalaan ng matanda na iwasang pumanhik palagi sa baryo, dala-dala ang mga baboy ramo na kanyang nakuha. Meron kasi itong natunugan ukol sa iilang mga tao na merong kinikimkim na inggit kay Anding. Dagdag pa nito na kung makahuli man siya ng baboy ramo, mas mainam na kainin na lamang ito ng kanilang pamilya. Wag na wag niya yung ibebenta dahil marami siyang napapakaing mga tao na ayaw magpalamang sa kani-kanilang mga negosyo. Matapos naman itong marinig ni Anding, tumawa lang naman siya habang inilalahad sa matanda na wag yung gaanong mag-alala sa kanya. Pagmamayabang pa ni Anding na kahit sino man sa mga taong yon, hindi niya yun aatrasan. Subalit, pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, dahan-dahan naman itong inilapit ang pagmumukha nito sa kanya habang seryosong nagwiwika ng, "Sumunod ka na lang kung ayaw mong magkaproblema. Alam mo, Anding, mabuti kang tao. Marami na akong nakitang kagaya mo na namatay ng walang kalaban-laban. Sa ngayon, gusto kong ibahin ang buhay mo. Basta bukas, sundin mo itong paalala ko sa iyo. Magtiwala ka para din naman ito sa inyo." Matapos naman itong makapagsalita, wala na nga siyang nagawa kundi ang manahimik. Ilang oras pa ang lumipas, ubos na nga noon ang alak na kanyang binili. Si Anding noon, halos hindi na mapakinabangan dahil bukod sa lasing na siya, parang hindi na rin niya alam ang kanyang ginagawa. Maya-maya pa, tuluyan na nga niyang hindi na malayan, nakatulog na pala siya. Pagising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa labas ng bahay nila, nakahiga sa lilim ng isang puno, kasama ang 2 sako na nakatali sa ugat nito. Pagsilay niya sa sakong yon, doon niya nasipat ang 2 baboy ramong nasa loob nito. Hindi naglaon, nang magkaroon na siya ng lakas para tumayo, agad naman niyang pinasa ng sakong yon, sabay pasok nito sa kanilang bahay. Habang nag-uusap si Anding at ang kanyang asawa, inilahad nito sa kanya, kinakailangan nila ng pera noong mismong araw na yon. Bukod kasi sa may sakit ang bunso nila, kinakailangan din nila ng pambili ng gamot para rito. Pagkarinig naman ni Anding sa mga hinaing nito, sinubukan niya pang piliin na lamang na ibenta ang mga inahing manok nila, pero hindi sumang-ayon ang asawa niya. Bukod kasi sa 2 piraso na lamang ang mga manok, ginagamit din nila ito para makapagparami pa sila. Nang maunawaan naman niya ang nais nitong ilahad, naglakas loob na lamang siya na ibenta ang 2 baboy ramo kahit labag yon sa kalooban niya. Sa isip-isip noon ni Anding, mauunawaan naman siya ni Tandang Ronan sa kanyang gagawin. Bago pa man sumapit ang 8:00 ng umaga, kasalukuyan na siyang naglalako ng karne ng baboy ramo sa baryo. Habang naglilibot siya sa mga bahay-bahay, meron naman siyang napansing 3 lalaki na panayang pagsunod sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nagkataon namang nadapo siya sa lugar na walang kabahay-bahay na siyang naging sanhi upang magkaroon na ng pagkakataon ang mga kalalakihang yon na siya ay lapitan. Pagkumpronta ng 3 sa kanya, agad naman itong tinadyakan ang mga karneng kanyang daladala habang nagwiwika naman ng isa sa mga ito ng, "Masyado ka nang nakakaapekto ng negosyo, Anding. Hindi ka ba nag-iisip? Nagbabayad kami ng buwis sa merkado, tapos ikaw palibot-libot lang. Kinukuha mo lahat ng parokyano namin. Matagal na kaming nagtitimpi sa iyo Pero ngayon, hindi na namin pakaya itong itago." Matapos naman itong makapagwika, bigla naman itong iniharap ang mukha nito sa kanyang pagmumuka na siyang naging sanhi upang magawa niyang matitigan ang mga mata ng nilalang na yon. Halos ilang segundo lang noon ang lumipas, pakiramdam niya, hinihigop sa kawalan ng katawan niya.
Paulit-ulit niya rin yung nararamdamang bumabaliktad hanggang sa hindi naglaon, lumabas na sa kanyang katawan ang kanyang kinaing almusal. Pagsuka ni Anding sa harapan ng lalaki, agad naman siya nitong sinapak sabay tadyak sa kanyang dibdib. Hindi pa yun nakontento, binalaan pa siya nito ukol sa gagawin nitong pagbisita sa kanilang tahanan kinagabihan. Ayon sa lalaking yun na, ihanda na niya ang mga gamit na dapat niyang ihanda. Dagdag pa nito na huwag siyang magpakakampante sa kadahilan ng meron yung iisang salita. Matapos naman itong makapagwika, agad naman itong kinumpiska ang mga karning daladala niya. Paglayo naman ito sa kanyang kinaroroonan, naiwan naman siyang nakahandusay sa lupa, pilit na pinakikiramdaman ang kanyang katawan. Sa isip-isip noon ni Anding, hindi mga pangkaraniwang tao ang mga kalalakihang yon dahil sa kakayahan itong ipinakita noong mga sandaling nagkatitigan sila. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas para tumayo, agad naman siyang umuwi sa kanilang bahay na wala kahit isang pisong duling na dala. Matapos namang mapag-alaman ng kanyang asawa ang mga nangyari sa kanya, agad naman yung nagwala sa kanilang pamamahay at nung akmang susugod na yon sa baryo, pilit naman niya yung pinigilan. Ayon kay Anding na, walang awa ang mga kalalakihang yon, kaya kung makikipagdiskusyon siya rito, hindi malabong maging siya ay magawa rin itong masaktan. Para wala nang mangyari sa kanilang masama, mas mainam na hayaan na lamang nila ang mga pangyayaring yon. Dagdag pa ni Anding na pera lamang ang nawala sa kanila, kaya wag nila yung panghinayangan. Matapos naman niya yung ilahad, awa naman ng Diyos. Naunawaan ng kanyang asawa ang nais niyang sabihin. Pagramdam niyang medyo kumakalma na ito, agad naman siya roong nagpaalam na babalik siya sa bayan. Sa pagkakataong yon, hindi siya pupunta roon para makigulo, bagkus ang gagawin niya, mangungutang ng gamot para sa anak niya. Hanggat maaari, lumayo rin siya sa merkado sa takot na baka makita na naman siya ng mga kalalakihang nanggulpi sa kanya. Sa pagsapit ng gabi, panay naman ang ginagawa niyang pagmamasid sa paligid dahil sa babala ng tatlong nakaaway niya. Habang lumalalim noon ang gabi, pansin na pansin naman ni Anding ang animoy pag-iba ng ihip ng hangin. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya merong dilubyong paparating. Pagtungtong ng 9:00 ng gabi, habang tahimik nang nagpapahinga ang kanyang pamilya, bigla naman siya noong napabalikwas matapos niyang marinig ang pagkarambola ng mga manok niya sa ilalim ng papag nila. Pagsilip niya noon sa dingding, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang tatlong lalaki na nakatingin din sa butas na pinagsisilipan niya. Dahil dito, bigla namang nandilim ang kanyang paningin at kasabay nito ang paghugot niya ng mahaba nilang tabak na nakasiksik sa dingding ng kanilang bahay. Pagbukas niya noon ng pinto, nagmamadali naman siyang sumugod sa mga ito, subalit bago pa man niya yun malapitan, pansin na pansin niya ang hindi pagbabago ng distansya nila sa bawat isa. Kahit pagtakbo na noon ang lakad niya, pakiramdam niya wala pa ring nagbabago. Dahil dito, humalakak lang naman ang tatlo na parabang pinaglalaruan siya ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nagdesisyon si Anding na tumigil para pakiramdaman ang mga nilalang na yon. Maya-maya pa, narinig naman niya ang isa sa mga ito na parabang inuudyokan siya. Matapos naman itong makapagsalita, dahan-dahan naman itong inilapat sa lupa ang dalawa nitong kamay habang nagwiwika sa kanya ng, "Ipapakita ko sa iyo, Anding, ang demonyong kinakatakutan mo." Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilis naman itong pagtakbo patungo sa kanyang kinaroroonan. Habang binabagtas ng lalaking yon ang daan,
Kitang-kita naman niya kung papaano yun mag-anyong baboy ramo. Hindi naglaon, doon tumambad sa kanya ang isang napakalaking baboy ramo na merong 4 na sungay sa ulo. Dahil sa pangyayaring yon, wala naman siyang nagawa kundi ang umilag, subalit hindi sapat ang kanyang bilis para matakasan ang nagwawalang nilalang. Nang mapagtanto naman ni Anding na wala na siyang mapupuntahan, napaunat na lamang siya ng kanyang kamay habang mabilis na ipinipikit ang kanyang mga mata. Akala niya noon mamamatay na siya, pero pagmulat niya, doon niya nakita si Tandang Ronan. Salag-salag ang sungay ng baboy gamit lamang ang isang maliit na patpat. Pagsilay naman ito sa kanya, ngumiti lang naman ito habang nagsasabi ng, "Huwag kang mag-alala, Anding. Hindi ko kayo pababayaan." Matapos naman itong makapagsalita, banayad naman itong pinalo sa noo ang baboy ramo, subalit sa hindi malamang dahilan, nagdulot ito ng napakasakit na pakiramdam sa nilalang. Hindi pa noon nakontento ang matanda. Inutusan nito ang lahat ng kaluluwa sa paligid na sapian ang mga nilalang na yon. Sa isang iglap, bigla namang nasipat ni Anding ang lahat ng elemento na unti-unting nagpapakita sa kanyang bakuran. Ayon sa kanya, binubuo yon ng mga ligaw na kaluluwa, mga engkanto, impakto at kung ano-ano pang nilalang na matagal nang wala sa mundo. Pagsugod naman ng mga ito sa kinaroroonan ng 3 nilalang, kitang-kita niya kung papaano yun puwersahang magsipasok sa katawan ng mga ito. Hindi naglaon, wala na ngang nagawa ang 3, kundi hayaan na lamang ang mga nilalang na makipagsiksikan sa kanilang katawan. Sa pagkawala ng wisyo ng mga ito, inutusan naman niyo ng matanda na maglakbay hanggang sa maputol ang kanilang mga paa. Nang marinig naman ng mga ito ang utos, dali-dali naman yung naglakad papalayo. Sa pagkawala ng mga nilalang na yon, bigla naman siyang niyakap ng matanda na para bang yun na ang huli nilang pagkikita. Maya-maya pa, pagharap naman ito sa kanya, inabisuhan naman siya nitong mag-iingat at maghanap ng panibagong negosyo na maaaring pagkakitaan nila ng kanyang pamilya. Sa paglipas ng mga araw, sinunod ni Anding ang payo ng matanda. Sinubukan niya pa ring puntahan pa ang tahanan nito sa bundok, pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, wala na siya roong nadatnan. Inaasahan naman niya ito dahil alam niya na kapag ang isang tao ay isang ermitanyo, hindi yun tumatagal sa isang lugar. Para sa kanya, sapat na ang mga araw na nakilala niya yon. Nagpapasalamat din siya kay Tandang Ronan dahil sa ginawa nitong pagligtas sa kanya noong mga panahong kumaharap siya sa isang mapanganib na sitwasyon. Pero alam niyo, Pinuno, na magpahanggang sa ngayon, hinding-hindi pa rin nakakalimutan ni Anding ang nagligtas sa kanya na ermitanyo na merong tangan-tangan na medalyon na may simbolo ng purgatorio. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang ganda ng kwento na to. Ang galing ni Tandang Ronan, walang pinaliwanag na kahit na anong kakayahan eh. Ano lang meron siya, yung nakakakilabot na medalyon niya na may simbolo ng purgatorio. Alam niyo ba kung ano itsura ng purgatorio? Ako hindi, pero nakaukit yun sa medalyon niya. Ano ba talaga yung eksaktong itsura ng purgatorio? Di ba parang wala? Kasi alam naman natin na bago ka tumawid sa kabilang buhay, yung tinatawag natin ng langit or impyerno, dadaan ka muna ng purgatorio. Ang tanong ngayon, anong itsura nun, di ba? Sobra ako naku-curious sa kwento na to. Kaso nga lang parang tinapos na ni Anding. Kasi nga nagpaalam sa kanya si Tandang Ronan eh. Maganda sana kung marami rin tong episode, no? Ano ba yan? Magkakasunod na magaganda yung one hit natin na pwede sanang mahabang series, no? Kaso, itong kay Anding malabo eh. Pero good news, si Carlos sumagot na. So hintay-hintay na lang tayo ha.
Pero para sa kwento na to, overall, sobrang ganda. Nakakakilabot, tapos ang angas pa ng medalyon na first time ko lang marinig. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.